Pwede nyo po mapakita sa camera? 4 of hearts. Okay po. Maraming salamat. Ngayon po, pakita nyo po kay ate. Sino po marunong mag-shopon sa inyo? Wow, galing mag-shuffle ni kay ate. Meron po kasi ako shopon dito. I-rub mo, Ben? Ito yung card nyo? Pakita mo sa camera, Ben. Tama ba? Yun yung card nyo? Hindi Ano siya? po yung card nyo? Pwede yung ano? Pwede yung isipin? Pwede malaman? Sige po. 4 of hearts. Pawak mo sa kay ate para... Wait lang. Pwede yung paghihawak. Hawakan nyo lang po. Dito. Saan ko yung hawakan? 4 of hearts. Apo, isipin nyo po. Isipin nyo po yung card nyo. Watch. 4 of hearts. Tama po ba? So, pwede po bang malaman sa percentage po, mga ilang percent po ba yung mabibigay nyo sa amin? It's 98%. 98%. Okay, maraming salamat po. Bao nga po pala. Hello. Bao po. Arvin po. Salamat. Thank you po. Salamat po. Pwede po bang pa-picture tayo?